🎵 Lahat ng naroon 🎵🎵 Umawit ang sangkataon 🎵 ang pangroon 🎵 sa kaitaasan 🎵🎵 Siya'y pakulipan 🎵🎵 Diyos ng lahat ng oh, pakuling sa kahit taasan, siya'y patulihan, ngayon at magpapainan Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoong Isus, Ikaw ang daan patungo sa kaharian ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Yesus, Ikaw ang katotohan ng magpapalaya sa amin. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Isus, Ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lakas ka ng mga walang inaasahan kundi ikaw. Ang pagluhog namin ay iyong pagbigyan sapagkat kami mga tao lamang na pawang may hina kapag iyong iniwanan. Kaya naman kami lagi mong tulungan upang sa pagtupad ng iyong mga kautusan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa aming iniisip at ginagawa araw-araw. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Nang patay na sinabat, sinabi ng Panginoon kay Elias na taga Tisbi, Madali ka, puntahan mo si Haring Akab, makikita mo siya sa Jisrael sa ubasan ni Nabat na paroon siya upang kam -kaminyon. Sabihin mo sa kanya, ito ang ipinasasabi ng Panginoon, isa kang mamamatay tao. Pangangangkamang ginagawa mo kung saan hinimod ng mga aso ang dugo ni Nabat doon din hihimuri ng mga aso ang iyong dugo. Sinabi ni Akab kay Elias, narito ka na naman mahigpit kong kaaway. Sagot naman sa kanya ni Elias, Oo, hinanap kita uli sapagkat na sa takasamaan. Malagim na parusa ang babagsak sa iyo. Ganito ang ipinasasabi ng Panginoon. Itatakwil kita. Lilipulin ko ang mga anak mong lalaki, matanda at bata. Parurusahan kita tulad ng ginawa ko sa angka ni Heroboam na anak ni Nabat at sa angka ni Baasa na anak ni Ahiyas. Sa pagkatakoy, ginalit mo at ibinulid mo ang Israel sa pagkakasala. Ito naman ang sumpa laban kay Jezebel. Kakanin siya ng mga aso sa nasasakupan ng Jezreel. Sino man sa ang kaniyakab ang mamatay sa bayan ay kakanin ng mga aso sino mang namatay sa bukid ay kakanin ng mga uwak. Dahil sa mga sulusol ni Jezebel, nagumon si Akab sa paggawa ng masama sa paningin ng Panginoon. Sumamba rin siya sa mga Diyos-Diyosan gaya ng mga Amoreyo na pinalayas ng Panginoon pagdating ng bayang Israel sa lupaing iyon. Nang marinig ni ka ang mga sinabi ng propeta, ginawak niya ang kanyang damit, nagsuot ng sako, at di hinubad iyon kahit sa pagtulog. Nagayunos siya bilang tanda ng malaking kalungkutan, kaya't sinabi ng Panginoon kay Elias, hindi mo ba napansin kung paano nagpakababa sa harapan ko si Akab sapagkat nagpakababa siya hindi ko itutuloy ang parusa sa kanya habang siya ay nabubuhay ngunit pagkamatay niya parurusahan ko ang kanyang angkan ang salita ng diyos salamat sa diyos pon iyong kaawaan kaming sayoy nagsisuway Poon, iyong kaawaan kaming sa iyoy nagsisuway ako'y kaawaan o mahal kong diyos sa ngayon sa iyong kagandahang-loob mga kasalanan ko'y iyong pawin ayon din sa iyong pagibig sa akin. Hugasan mo sana ang aking karumhan. Dalisayin mo ang aking kasalanan. Oon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang pagsalansang ko ay kinikilala. Laging nasa isip ko at alaala. -ala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Oon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang kasalanan ko'y iyon ang limutin, lahat kong nagawang masamay pawiin. Ingatan mo ako, Diyos kong manunubos, ang pagliligtas mo'y galak kong ibabantog. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Magsitayo na po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, narinig na ninyong sinabi, Ibigin ninyo ang inyong kaibigan at kapuotan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang muusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti at pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at sa mga makasalanan. Kung ang mga umiibig sa inyo ang siya lamang inyong iibigin, ano pang gantimpala ang inyong aantayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung binabati lamang ninyo ang inyong mga kapatid, ano ang nagawa ninyong higit kaysa iba? Ginagawa rin iyo ng mga hintil. Kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong amang nasa langit. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong sa Sareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Minsan pa'y narinig natin ang amininatin natin isa sa pinakamahirap tuparin at sundin sa mga atas ni Jesus sa Sareno ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Aminin natin, nagahalo ang ating dandamin kapag naririnig natin ang atas na ito. Ibigin ang kaaway. Isipin pa lang siguro yung kaaway, tumataas ng presyo ng dugo ninyo. mabanggit lang siguro yung pangalan ng kaaway ninyo, nagaalburuto na ang damdamin ninyo. Eto si Jesus sa sinasabi, ibigin ang inyong kaaway. Ito ang naghihiwalay sa ating mga Kristiyano sa ibang mga tao. Kaya nga siguro, tayo ang paboritong punching bag ng mundo. Halimbawa nga po, sa Canada ngayon, ang daming mga sinusunog na simbahan, binabandalize, pinipinturahan, dinudumihan, tinatapunan ng dumi. Pero doon sa isang artikulo, sabi, bakit panay mga katolikong simbahan lang ang kayang sunugin, sirain, dumihan? Wala yatang moske o templo na sinusunog. Kasi alam nila ang mga katoliko-kristyano kung talagang sinusunod ang utos ni Jesus, hindi gumaganti. Hindi nagsusukli ng karahasan. Kaya nga, kahit nga sa bansa natin, tayo lang naman yung minumura, lalo na noon, tayo lang yung pinagtatawanan. Napansin niyo po, hindi kayang libakin, lalo na yung mga kapatid nating muslim at ibang mga sekta. Pero tayo mga katoliko, tayo lagi ang tampulan ng katatawanan. Tayo yung nililibak. Bakit? Malakas ang loob gawin sa atin yun sapagkat alam nila, hindi gaganti ng mura hindi mga alipusta, hindi gaganti ng karahasan ang mga kristyano at katoliko. Kaya, kay daling gawin ito sa atin. Dahil nga alam natin, kahit na aminin natin, gusto din naman natin talagang gumanti. Nagngingit-ngit din ang damdamin natin. Pero alam kasi natin, ang bili ni Jesus sa sareno, ibigin mo ang iyong kaaway. Kaya sa bahaging ito pa lang ng misa, pagdasal natin yung mga taong gustong-gustong usigin tayo. Ganun ng bully, hindi po ba? Yung mga bully ang kaya nilang pagsigasigaan, yung alam nilang hindi papalag sa kanila. Hindi nila kayang usigin, ibuli bully yung mga taong kayang buntalin din sila. Yung mga bully, alam nila, pinipili nila yung mga taong hindi papalag sa kanila. Pero mga kapatid, maganda isipin at pagnilayan. Kaya siguro din ihirapan tayo sa atas ng Panginoon. Sapagkat sa pagdaan ng panahon, yung pag-ibig ay na bago na rin ng mundo. Kaya nga siguro, sabi ko sa inyo kanina, nung narinig natin, ibigin mong yung kaaway. Siguro iba sa atin napatanong, mahal na po on, pa, paano yun? Ibigin ko? Ibigin ko yung lambugbog sa akin? Ibigin ko yung nagtaksil sa akin? Ibigin ko yung hindi nagbabayad ng utang sa akin? ibigin ko yung mga taong hindi magandang ginawa sa akin, siguro nga napakahirap isipin pa lang bago sundin para sa atin sapagkat yung pag-ibig ay nabago na ang kahulugan. Kasi sa mundo natin ngayon, pag sinabi mong ibigin, parang ang namumutawi ay yung damdamin. Kaya nga ba diba sa atin, pag iniibig ko yung tao ko, kinikilig ako. Ang ganda-ganda ng damdamin ko. Ang saya-saya ko. Kasi nga, nabago yung konsepto ng pag-ibig. Na ang pag-ibig, mas higit yung damdamin. Parang umiibig ka kasi nararamdaman mo. Kaya, kaya nga mga ibang tao ngayon na gusto na yan, no? mas maganda yung maghiwalay na kasi pag wala na ako nararamdaman sa asawa ko eh, parang ayoko na sa kanya, hindi ko na siya iniibig. Pero alam niyo po mga kapatid, ang tunay daw na diwa ng pag-ibig, hindi tungkol sa nararamdaman ng tao. Kaya nga sabi ni Santo Tomas, pag iniibig mo ang isang tao, hinahangad mo ang kabutihan ng isang tao. Walang tungkol sa damdamin 'yung pag-ibig kung hindi hangarin mo ang kabutihan ng isang tao. Kaya kahit pala parang wala kang nararamdaman sa isang tao, maaari mo din siyang ibigin kung hahangarin mo ang kabutihan niya. Hindi mo kailangang iyakapi ng isang tao. Hindi mo kailangang makipagbeso-beso. Hindi mo kailangang ituring siyang parang kaibigan na barkada. Walang halong damdamin minsan ng kailangan. Ang tunay na pag-ibig, hangarin mo ang kabutihan at kagandahan ng kapwa. Kaya nga sa English, iba yung I like you sa I love you. Yung I like you, yun yung may halo ng damdamin. Gusto kita. Nawiwili ako sa iyo. Nalilibang ako sa iyo. Natutuwa ako sa iyo. Pero pag sinabi mong I love you, kahit hindi ka natutuwa sa taong 'yan, pero hangarin mo man lang yung kabutihan niya, yun ang pag-ibig na. Kaya nga siguro nagre-revolusyon tayo. Mahali ng kaaway. Hindi ko nga, hindi ko nga makita yung sa mata. Ayoko nga tignan. Sige na, wag mo na tignan siya sa mata. Hangarin mo lang ang kabutihan niya. Hindi ko nga matabihan niyang sa pagkain. Sige na, wag mo nang tabihan sa pagkain. Pero wag mo naman hangarin yung kasamaan niya. Yun, dun palang magumpisa na tayo sa pag-ibig. Baka naman siguro yun, pwede na natin magawa. Kaya ba yun? Siguro nga, hindi mo kayang yakapin yung kaaway mo, akbayan siya. Siguro nga, hindi mo kayang barkadahin yung taong hindi katulad mo. Pero siguro, kung nasunugan siya, Baka naman pwede mong padalan man lang ng tulong. Kung nakita mong nadapa siya, baka naman pwede mong tulungan. Kung nabalitaan mong may sakit siya, baka pwede mo namang ipagdasal. Wag mo namang ipagdasal, kunin man na Lord, tuluyan mo na yan. Hindi ganong dasal. Kung di dasal na ikabubuti niya. Siguro kung doon tayo magsisimula, mas madali nating mama, mamahalin at iibigin ng ating kaaway. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Pwede bang doon lang tayo muna magsimula, ipagdasal natin, kung hindi mo siya kayang kamayan, kung di mo siya kayang makita man lang o matabihan, baka naman pwedeng ipagdasal man lang natin sila. At ipagdasal natin na mapabuti sila. Sapagat ang tunay na pag-ibig, hinahangad mo ang kabutihan ng kapwa mo. Kahit sino siya, kakilala mo o hindi, Kaibigan mo, kaaway mo, ang tunay na kristyano, hinahangad natin ang kabutihan ng kapwa natin. Bakit ganon? Sapagkat ganon din ng Diyos sa atin. Dahil aminin man natin o hindi, alam man natin o hindi, may punto sa ating buhay tayo'y kaaway ng Diyos. Opo, mga kapatid. Dumarating ang punto tayo'y nagiging kaaway ng Diyos. Kaaway ng Poong nasareno. Siguro sabi niyo, hindi yan totoo Pader. Ni misa hindi ko naman inawa ang Nazareno eh. Hindi ko naman namurang Nazareno. Pero alam niyo mga kapatid, kapag tayo'y nagkakasala, Sabi nga ni San Pablo, ang mga nagkakasala ay nagiging kaaway ng Diyos. Ngayon, mag-aminan tayo, sino dito ang hindi pa nagkakasala? Sino sa atin dito ang taas noong kayang sabihin sa pong nasareno, man hindi ako nagkasala? Ako po, aamin na ako sa inyo, makasalanan din po ako. Kaya aaminin ko rin sa inyo, minsan din sa buhay ko, nagiging kaaway ako ng nasareno. Kaya sabi ko nga, lahat tayo, aminin man natin o hindi, dahil nagkakasala tayo, nagiging kaaway din tayo ng Diyos. Pero salamat na lang, gaya ng sinabi ng nasareno, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Kaya kahit kaaway tayo niya, iniibig niya tayo. Hinahangad pa rin niya ang mabuti sa atin. Kahit na siguro nakakainis na tayo dahil matigas ang ulo natin, madalas pa rin tayong nagkakasala, hindi tayo pinagsasawaan ng Diyos. Yun man lang makatulong sa atin para tayo din ibigin natin ang ating kaaway sapagkat tayo din laging iniibig ng Diyos tayo din kinaawaan ng Diyos tayo rin hinahangad lagi ng kabutihan ng Diyos kaya sa pagpapatuloy ng misang ito ipagdasal po natin. Una, huwag tataas ang presyon ninyo, ha? Pagdasal natin ngayon yung mga taong hindi tayo natutuwa. Aminin natin, may galit tayo sa kanila dahil siguro nga nakasakit sila sa atin. Ipagdasal natin ngayon yung mga taong itinuturing nating kaaway at sa pagdasal natin, hilingin natin mapabuti din sila. Maliwanagan sila. Maging mas mapayapa sila. Ikalawa, ipagdasal din natin yung mga taong ang turing sa atin kaaway. Akala mo ikaw maraming kaaway, ikaw rin naman kaaway din ng iba eh baka nga hindi mo alam ibang tao ang turing sa iyo kaaway nginigiiti ang kalang pero inis din sa iyo katulad ng ginagawa mo rin sa iba pagdasal din natin sila na sila rin matutong magmahal na sila rin maliwanagan at maging mapayapa pagdasal ninyo 'yung mga tinuturing ninyong kaaway ipagdasal ninyo yung itinuturing kayong kaaway. At sa huli, magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat bagamat minsan para tayong kaaway niya dahil tayo nagkakasala, salamat po, mahal na poon. Patuloy niyo kaming minamahal, patuloy ninyong inahangad ang makabubuti sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, lumapit tayo sa Ama upang tulungan tayong makasunod sa halimbawa ni Jesus na nag-uutos sa atin na ibigin natin ang ating mga kaaway. Ang ating tugon, Ama, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ama, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga pinuno ng simbahan naway magbigay saksi sa pamamaraan ng habag, pag-ibig at pagpapatawad upang masalamin sa kanila ang sanlibutan, ang kababa ng Diyos, manalangin tayo. Ama, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig ang mga namimighati at nasusuklam sa kanilang kapwa, naway mapagtanto na maghihiwalay sa kanila sa Diyos ang pagbibigay daan sa hinanakit at galit, manalangin tayo. Ama, ipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga pamilyang nagkahihwahiwalay at sinira ng hindi pagbibigay halaga sa bawat isa, naway muli nilang matagpuan ang dating alab ng pagsasama at pagkakasundo. Manalangin tayo. Ama, ipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga may sakit, naway makamit ang kapayapaan ng kaisipan at kalooban na nagmumula sa kanilang pagkakaunawa at pagtanggap sa kahalagahan ng kanilang pakikihati sa pagdurusa ni Kristo, manalangin tayo. Ama, ipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga pumanaw naway makihati sa kapayapaan at kaligtasan ng paghahari ng Diyos, manalangin tayo. Ama, ipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Tahimik nating dulog pa nating kahilingan. Ama namin Diyos, alam mo kung anong mabuti para sa amin. Tanggalin mo ang lahat ng hinanakit sa aming mga puso at basbasan mo ang lahat ng aming pagyusumikap na mahalin ang aming kapwa. Hiling namin ito sa pamagitan ni Kristo aming Panginoon. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain na kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami ginawa mong may angking katauhan na dapat pakanin at pangalagaan at iyong dinudulutan ng banal na pakikinabang. Ipagalo mong kami huwag magkulang sa mga inuukol mo sa aming kapakanan sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, Pinaghati niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya hindi naman matapos ang matapos sa ngapunan ninawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin nyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at buling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapa na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling upin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian alalahan mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patulihin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria, inanan ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni si San Juan Bautista at lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bungalang tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin. Tumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabi ka ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Patawad po kung hinahayaan naming maghari ang galit, paghihiganti, karahasan sa aming puso. Dinisin niyo po kami, Panginoon. Turuan niyo po kaming hangarin kung ano makabubuti sa aming kapwa. At pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin, kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Hesus Kristo, ang bukal ng pag-ibig at kapayapaan, ang kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan. Papapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Tumunod po tayo. Announcement Sa darating na June 22, 2024, Sabado, magkakaroon po tayo ng Binyagang Bayan para sa mga batang 0 to 7 years old. Handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga nagnanais, maaari kayong pumunta sa Records Office ng parokya na matatagpuan sa ground floor ng Cardinal Sin Building mula alas 8 ng umaga hanggang ikalima ng hapon. Para sa mga katanungan at detalye, maaari kayong mag-message o pumunta sa FB page ng parokya. Ang huling pagpapatala o pagpapalista ay ngayong araw na ito, June 18, 2024. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. June 24, Lunes, dakilang kapistahan ng pagsilang ni San Juan Bautista. Ang oras ng ating mga misa sa araw na iyon ay katulad ng linggo at ang ating Fiesta Mas ay sa ganap na ikalabing dalawat labing lima ng tanghali na pamumunuan ng kanyang kabungyian Jose Cardinal Advincula, Arsobispo ng Maynila. Ipinagbibigay alam po sa lahat, lalo na sa mga ministry at organization, HDN, mga samahan o grupo ng ating simbahan, na ang ating karakol ay gaganapin sa ikatlo ng hapon, na iikot sa paligid ng simbahan, at ang maringal na prosesyon ay sa ganap na ikaapat ng hapon, ang lahat po ay inaanyayahan sa mga gawain ito ng ating kapistahan. Pagkatapos ng Misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minora at Pambansang Dambana. ...ne Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang na nagpapahiwatig ng iyong pakikisa sa tanang naritong nakikipagdiwang ay magdulot na wa ng pagkakaisa sa iyong sambayanan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, at sa mga nagdadala ng bigas, dilata, noodles, sa iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa kapag tayo tumutulong, hindi tayo nagtatanong kung katoliko ba, kristyano ba, o naniniwala ba sa Diyos. Hindi po. Katulad ng pag-ibig ng Diyos ay tayo'y tumutulong dahil nangangailangan ng ating kapwa dahil likas sa atin, mga kristyano, ang kawanggawa. Ang tunay na pag hindi tungkol sa damdamin, kung hindi sa paghangad ng kabutihan ng ating kapwa. Tayo ang unang inibig ng Diyos bagamat tayo'y makasalanan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus sa sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maala na nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at panglingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang awa at pag-ibig ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.